medyo tanghali na rin tayo ay may titingnan na panghuli trap na panghuli ng ano ika nga ay bayawak. Titingnan natin yung trap natin kung anong huli. Hindi siya migkas, hindi siya ano, ibig sabihin wala. Itong kabila kasi dalawa lang silungan, ayan pain na guys. Yun migkas. Ano kayang nahuli nito? Wala eh. Nako, pagong pala. At parang siyang nagpakamatay at naliig pa talaga.